May crush ka sa akin, no? Ang kapal mo naman, pre. Hey, super kaloy po. Day 1 ng ating pag-uusapan, mga random thoughts po lamang. For this episode, I will be talking about Man Crush Mondays. Because since it's a Monday, tatakal po tayo ng isa sa mga trending topic tuwing Lunes. At yan ay ang tinatawag nating Man Crush. Opo, Man Crush. Lalaki. Lalaking okay. Anyway, lahat ng mga babae ay undeniably nagkaka-crush talaga sa mga lalaki. Pero, pag naman sinasabi natin lalaki magkakaroon ng man crush, teka, parang napapaisip ka, bakla ata eh. Bakla ata ito? Yun ang nasa isipan natin. So, we will differentiate. Ating iisa-isahin ang pagkakaiba ng crush sa babae at crush sa lalaki. Towards same sex sa lalaki, tas opposite sex sa mga babae. Yun nga ang tinatawag nating man crush. Siyempre, lalaki yun, di po ba? Siyempre, sa mga third gender, tatawagin natin mga gay, automatic po yan. Meron po silang man crush. Opo, so i-differentiate po natin ang man crush ng mga babae at man crush sa lalaki. Straight po yan na. Straight po yung pinupunto ko po dito. Straight guys at yung mga babae. Siyempre, as what I said, undenial talaga silang may crush isang lalaki. So, sa mga babae, ito ang mga puntong napapansin ko. Kapag ang babae nagkakagusto sa lalaki, at tinatawag ding man crush, ito yung mga iilan sa mga dahilan. Una, kasi cute. Cute. Nagkaka-crush sila sa lalaki kasi ito'y cute. Cute toon. Pangalawa, nagkaka-crush sila sa lalaki kasi ito'y guwapo. Siyempre, automatic na po yun. Gusto nilang makisig. Yung parang Daniel Padilla lang, yung peg. Yun yung mga tipo ng mga babae. At sa mga 30-something na mga babae, gusto nilang yung malaki yung katawan. At tinatawag na rin handsome. Sa pangatlong criteria na pababasihan natin ng man crush sa babae. At pang-apat ay yung pang-apat na po ba? Pang-apat, pang-lima, pang-apat. Pang-apat na ata. Pang-apat ay yung boyfriend material. Gusto nila yung tipong lalaking gusto nila maging boyfriend. Yun eh. Yun ang gusto nila. Mag-dream lang kayo. Hala, dream big ka, pamilya. Ayun. And lastly, bilang fan naman, bilang fangirl, ang mga babae, automatic na po yan. Man crush nila yung idol nila. At ngayon, may iba po tayo, yung pagkakaroon ng man crush ng mga lalaki. Opo, may man crush ang mga lalaki. May man crush din po kami. Pero mayroon po tayong mga dahilan o mga criteria ng crush lalaki to lalaki. Yung straight po po. So, una na po dyan, yung talent. Opo, nagagalingan sila sa talent ng taong yan, ng man crush nila. Hindi mo nila alam na man crush yung tawag doon. Yun eh. Man crush yung tawag doon eh. Or technically, it's an admiration, di po ba? Bilang yung meaning ng crush ay admiration, liking. Hindi naman po automatic na ibig sabihin nun, liking as boyfriend, as partner. Di po ba? Pangalawa nga po yung sinasabi kong admiration. At pangatlo, yung style ng pananamit, yung pamorma ng tao. Ina-admire nila yung pananamit ng isang lalaki. Opo. Pangapat, yung achievements. Sa institusyon niya, gusto niya yung maging achievement ng lalaking yun. Man-crush din yun kasi gusto niyang maging siya someday. Same thing, gusto niyang maging artista, kung artista yung man crush, o gusto niyang maging kamukha ito. Kamukha. Oo. Man crush din ang tawag doon. Pero as a whole thing, sa babae, tawag doon crush kasi gusto niya agwa, cute, something like that. Pero sa lalaki, isang word na madidescribe ko po doon ay ang pagiging insecure. Opo. Man crush sa lalaki ay pagiging insecure kasi hindi pa niya naabot yung naabot ng man crush niya o kapatay ng kagwapuhan ng man crush niya. Yun eh. Insecurity sa lalaki, sa babae, paglalandi. Ewan ko pero most of the time, paglalandi, basta yun na yun. Anyway, maraming salamat sa panonood. Kayo, sino ang man crush niyo? Leave your comments below. Of course, your answers, kasi i-feature ko po yan sa next video ko. At mag-send po kayo sa Facebook page ko na inyong mga answers pa rin. Or i-tweet niyo po. Okay?
Okay, let's move on. Maraming salamat sa panonood. Leave your comments below and everything, opinions, topic suggestions, of course. Don't forget to give it a thumbs up and share this video. And check out my other videos. Hanggang sa muli. See you tomorrow. Bye. May mga pagkakataong gusto mong makipag-usap online. Pero ang nagiging problema, di ka pinapansin. Ano bang dapat gawin? Paano nga ba maiiwasan ang brade? Tama. Yun yung puro kalaswaan na lang. No, brade.